O shoutout ka rin Kapampangan Ken. Nung Kapampangan ka ba lumini? O yan labong. Manyaman nini dininan miyang batal manok. O yan ang pungatin niyang suluyot. Sinaligo ring donut. Nyaman eh. Ampong. Nanini balat na ning manok. Nyaman. Tapos sabayan may ngaslam. Nadakalara ay kanyaman. Bisa kayo. Bisa kayong mga nini. Shoutout ka rin kabalen ko Ken. Ang mga antana. O baluy na. Nyaman na. Eh doon nakapawas. Uy na apining labong. Yung Kapampangan mahilig laging labong. Manta mo. Nyaman no? Ay din yan kayong batal manok. Nya. Medyo mas lamya din yung nagkakasing kain. Sinigang mix. Paborito ko kasi mas lamya. Yan mo ng kanyaman ng aslam ko. Wala yun eh. Tayo may akit. Uita. Uita tiyang dara. Takman tayo ng batal manok nung manyaman niya. Titil kaya pang aslam. Ang pong sili na. Mantap po. Naman niya malutong na pa. Yaman lambat na maka... Matong pa. Naman. Donut bisa kaya. Tara. Ang tama ka balan.